Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Hello mga idol, welcome back to my channel. And today's video, I'm going to compare, I'm going to test the Cat 6 outdoor UTP cable. So I have here the Adlink UTP cable, outdoor din to, outdoor UTP cable to. And I have here also the Comlink, ito, outdoor UTP cable din to. Pero ang kaibahan nila, ito si ano, Adlink, ano to, hindi siya pure copper. But ito si Comlink is a pure copper daw to. So bali ang gawin natin today, i-compare natin silang dalawa at subukan natin i-test to si Comlink kung totoong pure copper. So yung pure copper kasi na sinasabing pure copper, subukan natin silang balatan silang dalawa at i-compare. So si pure copper, subukan natin silang sindihan. Kung si pure copper, dapat hindi nasusunog. So, alright, subukan natin silang dalawa. At ating... Alright, so subukan natin dalawa at ating tingnan kung sinong mas matibay. So, alright, let's go mga idol. Okay, sinubukan kong binalatan. Ito yung ano, ito yung Comlink na pure copper. Itong sa right side. Bali, di hamak na. Mas malaki siya. Mas malaki siya. Mga idol. So, okay. So, wait lang ha. Focus natin. Okay. So, di hamak na mas malaki. You know, di ba mas malaki siya? Yung sa loob ng wire. So, naman isa, sa Adlink naman tayo. Yun, Adlink ko. Okay, Adlink yan. Okay, Adlink. So, check natin. Adlink. Binalatan ko din to. And, focus. Camera focus. Okay. So, medyo maliit siya konti. Compare. Pero, okay din. Okay din si Adlink. Although, medyo... Okay. So, i-compare nga natin. Yung pinagkala. Left side is... Adlink. Okay. Left side si Adlink. Right side si Comlink. Sino ba talaga mas... Halos magkapareho lang naman to. So, subukan natin silang dalawang halos magkapareho lang. Para sa akin, goods din to si Adlink. So, in terms of durability, mas matibay talaga silang dalawa. Walang pinagkaiba. So, di hamak na mas malaki talaga si ano, si Comlink ng konti. Yun lang ang pinagkaiba nila. Si Adlink, malaki din eh. No? So, subukan natin i... Subukan natin sindihan kung sino talaga mas matibay. Okay, let's go. Okay, unahin natin sino bang mas matibay. Unahin natin si Adlink. So, ito si Adlink. Subukan natin kung gaano katibay. Matibay din to sa tingin ko. Matibay din eh. Pag hindi ito pure copper, nasisi, na ano ba eh, ayun, banggit.
Yun know? Wala, putol siya sa putol. Putol siya pag sinindihan natin. Natin putol. Yun, putol eh. Diba? Kita niya naman mga idol. Putol siya. Yun. Putol. Okay. So, next natin subukan is si Komleng. So, kung totoong mas matiyo ito si Komleng. Okay. Okay, Komleng. Okay, let's go. Komleng. Subukan natin. Ang tibay ni Komleng. Kung totoo nga bang pure copper si Komleng. Okay. Subukan natin. Pure copper nga ba? Ayun. Pure copper nga siya mga idol. Hindi siya naputo. Matibay na matibay po ang ating Komleng. So, kitang kita naman po sa ating test kung sinong mas magaling at sinong mas matibay. So, mas matibay si Komleng. Sama. Okay mga idol, ito si Komleng. So, subukan natin kung dihamak na mas matibay compare kay Adlink. So, si Komleng, sinasabi nila pure copper, ibig sabihin, mas matibay. So, subukan natin ngayon, sindihan kung talagang pure copper. So, hindi siya napuputol around mga 10 seconds. Okay? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Matibay pa rin. Okay. Sobrang init. Sobrang init po. Pure copper nga. Pure copper. Okay. Doon ko po nakikita yung tibay ni Komleng. Okay. Wala. Kahit ano, walang ano. Okay na okay pa siya. Sobrang init nga lang. Yun. Talagang pure copper siya na UTP keyboard. Okay. So, si Komleng yun ha. Si Komleng. So, i-test again. I-test ulit natin si Adlink. Para maniwala talaga kayo. Around, hindi to aabot ng 10 seconds. So, based on test natin kanina, bali i-review ulit na to. Ito ha, Adlink. Adlink siya na hindi pure copper. So, subukan natin para makita nyo talaga na hindi to bias ang ating ginagawang video. So, si Adlink, try nating sindihan kung pure copper ba siya. So, ano naman, sinasabi naman ng sealer at na hindi siya pure copper. So, Adlink lang siya na pang outdoor. Outdoor UTP. So, tingnan lang natin ang pinagkaiba ni out na ni pure copper Komleng at ni Adlink na hindi pure copper. So, sindihan natin. 1, 2, 3, 4, 5. O, 5 seconds lang. Putol na. Kita nyo naman mga lads. So, 5 seconds ko lang yan ha. So, wala na. Putol na. Putol na siya. Okay. So, alright. Tapos na tayong mag-test. So, next video, bali, i-test natin around 100 meter kung kaya ni pure copper Komleng. Sabi kasi nila, pa around 150 meter kaya daw ni Komleng. Si Adlink kasi, tested ko na to, 80 meters, 80 to 90 meters, okay pa naman. Pero pag lumagpas ka ng 90 meters, wala na. Hindi na siya gumagana. So, ito si Komleng. Subukan natin sa 100 meters. Bali, mag-cut tayo ng 100 meters. Subukan natin kung gagana pa siya. So, alright. Yun ang gagawin natin sa next video. So, salamat po sa inyong panonood. At nasubukan po natin si Pure Copper Komleng at si Adlink na outdoor UTP keyboard. Hindi po siya pure copper. So, 5 seconds. Wala, putol na yung mismong wire ni Adlink. Di gaya kay Komleng, tested and proven natin ngayon na mas matibay.
talagang totoong pure copper dahil hindi siya nasusunog. Alright, thank you mga idol and salamat sa inyong panonood. And next nating gagawin is susubukan natin silang dalawa. I think si Kumling subukan natin sa 100 meter kung gumagana pa ba siya sa 100 meter or 150 meter. Okay, thank you and God bless you mga idol.